Hi guys! Good morning! Kami po ay uwi na. Tapos na po kami mag-night swimming. So, uwi na po kami. Tapos, magbibiyahe po ako ngayon pababatnin. Magbibiyahe po kami ngayon pababatnin. I'm going to meet my cousin's Lily Grace. And then, syempre, yung aking mga relatives doon, aking mga kamag-anak. Tapos, nagtitirik po ako ng kandila. Syempre, kay St. Vincent. Tapos, sa aking mga lolo at lola. Yan. Mataas, kaya hingal na hingal si Inday. Pasensya na. So, yun. Mag-motorcycle lang kami. Kaming tatlo. Si Jade. Tapos, si Daddy. Ayan. So, we're going home. Thank you so much. Sa Ritz Resort. Andito si Madam. Nagwawalis. Ayun, no? Nagtago. Yan. Tumatakbo si Jade. I'll see you again on my next video.